Magandang araw. Ito na yung continuation ng paggawa ng simple inventory web application at ang focus ko dito ay makagawa ng CRUD or yung create, read, update at delete sa product record at gamit yung SQLAlchemy. Una, kailangan kong bumalik dun sa close ko muna siguro lahat itong mga to. Kailangan kong bumalik sa products.html at din sa product sa add product href last time. Gagawin ko siyang link papunta sa isang route na tatawagin kong add product. Save at try ko siyang refresh. Okay. Tapos ang gagawin kong sunod ay yung add product.html. So ika-copy ko lang tong change password, paste, rename ko siya as add_product.html. Palitan ko yung title, add product. Tapos tong header, gagawin ko siyang add product. At hindi ko naman pala kailangan ng word. Kahit dun sa change password, dapat wala na to. Hindi ko natanggal. Tapos hindi ko kailangan ng ito, kailangan ko ng code codes. Hindi siya read only. At siguro tanggalin ko muna yung value. Tapos kailangan ko pa ng iba. So, hindi ko kailangan si old password tsaka si new password. Ang kailangan ko dito ay code name, product name, yung placeholder wala na lang siguro. Tapos kailangan ko pa ng isa, which is para sa quantity. Tapos dito lalagyan ko siya ng type na number, HTML lang. At pupunta ko sa app.py at gagawa ko ng route, change password, gagawa ko ng route para sa add_product, login required, kailangan ko ng function na add product. Tapos ang i-render ko yung add product.html. Tapos since pareho silang merong nakapost yung submit nila, ay yung nakapost yung method niya. So dapat to si add product, doon rin siya pupunta. So dahil doon kailangan kong i-intercept yung request na yon. So method is equals to same lang din dun sa change password and get.
So get para lang i-display yung HTML. So if request that method is equals to get, then i-return ko tong template na to. Save ko muna siya, tapos i-refresh ko yung browser. Hindi, mag-back pala ako. Try ko siyang i-click. Okay, gumana na siya. Pero pagka-click ko ng save button, okay, nag-error siya kasi di pa kawa yung function para sa post. At dito gagawa muna ako ng mga variables ko. So message CSS class, CSS underscore class, code name, quantity, at ang magiging value niyan ay string times 5 kasi 5 yan, 5 piraso. 1, 2, 3, 4, 5. Ang ginagawa ko lang yan, nag-i-initialize lang ako ng variables na blank yung values nila lahat. Parang same lang din yan ng message is equals to blank, CSS class is equals to blank. Pareho lang yan. At mas gusto ko tong ganito para hindi napaisa-isa yung define ko, mas tipid sa line. Ko-comment ko na lang. Multi-line assign. Or teka nga, sige na nga, para hindi na nakakalito, gagawin ko na lang siyang 1, 2, 3, 4, 5. Try ko lang siyang, oops. Okay, so wala pa ring error kasi tama naman siya. Tapos kapag post yung request, if request that method is equals to post, ang gagawin ko ay kukuhanin ko yung nasa HTML form na pinangalanan kong code, name, tsaka quantity. So katulad lang din dun sa change password, code is equals to request that form, lalagay ko dito yung code, tapos kailangan ko pa ng dalawa pa. Pag kinontrol D ko pala masiselect sa VS Code yung next text na naka-highlight, so parang dalawa na yung i-edit ko. So name, diba dalawa yung na-edit niya, quantity. At ngayong na-request ko na siya, since nga na mag-a-add ako ng product, kailangan kong gumawa ng product object. So new product is equals to product. At kahawig to nung nasa video number 2 yata, yung SQLAlchemy, yung pag-create ng database bandang dulo. Tapos ang nakalagay lang naman dito is yung code is equals to code. Eh, wag lang masyadong malito. Itong code ay property ng product. Ayan, code. Tapos itong next na code naman is ito yung galing dun sa HTML na text box. Magkapangalan lang sila. So name is equals to name, tapos quantity is equal to
at na-instantiate ko na yung object, at masarap sanang isipin na kung laging tama lang yung data na marireceive natin, pero hindi. So kailangang i-filter or i-validate kung tama ba yung data. At pwedeng mag-define ng ibang function, pero mas maganda siguro kung pwede dito eh. Pero mas maganda siguro kung dun sa product class na mismo yung validation ko. At para reusable, pero hindi, feeling ko hindi ito yung best practice. Anyway, gagawin ko pa rin siya. Kasi ang purpose ko lang naman dito, kasi kunwari itong add, kailangan ko ng validation. Siyempre sa edit, parang same validation lang din naman yung gusto kong mangyari, kaya gusto kong ma-reuse na lang siya. So dito gagawa ko ng def check fields, at ang validation lang naman na gusto ko ay kung blank yung fields. Def fields, pasa ko yung sarili niya, self, tapos nalagay ko yung mode kung add or edit siya. Tapos gagawa ko ng blank na list, valid fields is equals to isang blankong list lang. At if self dot code is equals to blank, then hindi pala ito dapat invalid fields, siguro ano to eh, error underscore list. Error list is equals to invalid product code. Else check CRUD is equals to product dot query dot filter underscore by code is equals to self code dot first. Nahirapan ako mag-type habang nagsasalita. So ang ginawa ko lang naman dito, kapag ka-blanco yung field, mag-error ako ng invalid product code. Pero pag hindi blanco, kailangan kong i-check kung existing na ba yung gusto kong i-add. So dapat pag existing na yan, if check prod, kailangan ko maglagay ng error. Pero dito gagawin ko muna siyang if mode is equals to add. Tapos sasabihin ko sa kanya ng error underscore list dot append. Teka lang, bakit mali yung aking, hindi siya string, isa siyang list. Dapat ganyan yung itong mga tinatype ko na to ay mga Python syntax to. Nandun rin siya sa aking Python video. So pag meron na siya, ang gusto kong ilagay ay product code siguro gagawin ko na lang siyang f-string para naman ma-display ko kung ano yung error. Self.code, sabi product code already exists. Yan. Tapos gawin ko na rin yung iba. So if self.name is equals to blank, error
underscore list that append invalid name. Tagal ko nag-isip. Invalid product name. If self that quantity naman, dito gagamit ako ng function na pang check kung number ba siya, kasi yung quantity hindi siya string kaya hindi ko pwedeng gawin to. So if self that quantity that is digit, kasama naman to sa core function ng Python, kaya hindi na kailangang i-import. So if kung hindi siya integer, magda-throw ako ng error that append, sasabihin kong invalid product quantity. Pero dapat kahit wala na to eh. Anyway, okay na siguro yan. Invalid product quantity. Pero kung number man siya, else ang gagawin ko lang naman ay self that quantity is equals to int, para ma-prevent ko yung further issues. Nilinis ko lang yung data. Tapos babalik na ako dun sa add product na route. Sana ito. At gagamitin ko na yung validation na yan. So error underscore list is equal to new underscore product dot check fields, and lalagyan ko siya ng mode na new product check fields, okay. Tapos papasok ko yung mode na add. Tapos ano ang next? Okay, check ko na kung may nakita siyang error. So if error underscore list condition message is equals to please check errors. Tapos i-concatenate ko lang yung error. Ganyan. Yan. Oh. Please check error. So dito sa loob nito, dapat dito ko lagay yung kung ano man yung error. At hindi na ako maglo-loop sa list na to kasi meron namang predefined function si Python. So ilalagay ko lang yung delimiter, tapos that join error underscore list. So itong code na to, pagsasamahin niya lang yung laman ng error list na yon, tapos i-delimit niya ng comma. Pwede akong mag-loop sa loob ng list, pero sa ganyang syntax, same result lang din, tsaka one-liner pa. At ang gagawin ko ay i-output ko na muna tong message. So
return message. Oops. DB adjustment header. Try ko mag-add. Walang error. Bakit walang error? Supposedly dapat if dapat meron akong error na makuha kasi blank yung mga fields. Products, add product, code name, error list, message, str. Ay. So bakit wala siyang nakukuha? Try ko lang i-return kung nakukuha ko ba itong mga values dito. Nakukuha ko naman siya. New product, product code, error list, mode add, check fields. Dapat meron siyang laman. String. F, none. I-review ko lang yung code ko. Kailangan ko ba ata i-return yung aking function? Return error list. Subukan ko lang submit. Okay. Kaya hindi siya gumagana kasi yung function ko walang return. So ngayon may return na siyang error list. So pagbalik dito sa product, napipick up ko na siya. At yung error invalid lahat. Oops, nadoble na. Reload. Okay. So ito yung join kanina. Ginoin niya lahat ng list. So invalid product name, invalid product quantity. Kasi naglagay ako ng code. So pag blank yan, supposedly dapat tatlo yan. So pag may error, lalamanan ko rin yung CSS class as alert-danger, save. At ano pa ba yung kailangan kong gawin? So pag may error, i-render ko yung itong template na to. Tapos ipapasa ko yung message is equals to message, tapos CSS class is equals to CSS class. Tama ba yung nandun sa CSS class? CSS, palitan ko na lang siya.
Okay. Pag trinay ko nang walang laman yung isa dito, so dapat dalawa lang yung error. Okay. Pero ang problema dito, kunwari naglagay ako ng code, so nababalidate naman niya. Kaso nawawala yung previously na enter ko. Siyempre hindi dapat ganun. Kailangan ma-retain yung mga previous values. So dito sa render template, pwede kong ilagay yung code is equals to code, tapos masyado ng marami yung variables. At dito sa Flask, pwede akong magpasa ng mga local variables ko sa pamamagitan ng locals. Ganyan. So ang gagawin lang yan, lahat ng variables ko na nandito sa aking route, lahat ng yan ay ma-access na nung template na yan. So instead na mag-define pa ng napakahabang inputs, pwede na yung ganito. Dahil meron na akong message tsaka CSS class, wala na yung magiging problema sa HTML. Dahil napasa ko na pala yung lahat ng variable sa HTML, pwede ko na siyang gamitin. Katulad nitong itong code, lalagyan ko siya ng value. Tapos dito ang ilalagay ko ay yung previous link pinasa niya na code. Scroll ako sa baba at same din dito, si name naman, at sunod ay naman si quantity. Save ko yan at refresh ko yung browser. So, mag-add ako ng code na ito, sad. Okay, so nag-error yung dalawa pero na-retain yung code. Ganun din dito. At dito. Okay, so wala pa kasi akong return function pag tama lahat ng field. So pagka ito blanco, ito 1, so dapat ma-retain pa rin siya. So dun sa app.py, ilalagay ko yung else block para naman magkaroon na ako ng actual na saving. So else, ibig sabihin walang error. Ang ilalagay ko dito ay db.session.add is equals to new underscore product. Okay, so nakapasok siya sa lahat ng validation, walang error. Ngayon isi-save ko na tong new product na to, at para gawin yon, db.session.commit. At ano pa ba ang kailangan kong gawin? So maglalagay lang ako ng message, siguro na message is equals to f-string na lang na message, product code new product.code added. Tapos si CSS class ko ay is equals to alert dash success para mag-green siya. Tapos i-reset ko na rin yung ibang itong tatlo. 2, 3
para naman pwede na siya mag-add ulit ng bagong number. At tapos pag success na yan, ito yung lalabas sa product code added. Tapos magiging green yung kanyang alert. At pwede kong ituro sa ibang page to, pero ako gusto ko same page lang siya babalik para kung gusto niya mag-add ng products, ng iba pang products, pwede. So dito, copy ko lang to. R locals. Save at refresh ko yan. Save at refresh. Oops, lagi na lang kung walang else. Wala kasi yung ganyan sa trabaho. Sige, mag-add ako ng siguro kunwari copy ko block. Tapos one quantity, save. Okay, na-add na siya. Pero may hindi ako gustong nangyari doon. Yung pangalan ng button. Tapos try ko i-re-add to kasi may validation ako pag add yung pag add supposedly dapat mag-error siya. Okay, so product kpkv already exists. At next naman ay yung read function. At para ma-display ko yung products na sinave ko kanina. So dito gawa na yung aking products.html. Pero static text lang yung nandito. So papalitan ko yan ng actual record na nasa database. Pero bago ko ma-display, syempre dapat ma-retrieve ko muna yung record sa database. So kailangan dito sa app.py, sa products route, kailangan ko mag-query bago mag-render. So all products is equals to product dot query dot all at okay, itong ilang pirasong text na to, itong query, kukunin niya lahat ng products na nakasave sa database. Tapos pag return ko ng pwede ko siyang i-return sa HTML at siguro tatawagin ko na lang siyang all products rin. Tapos ipasa ko yung buong all products na nakuha niya. So, okay lang kahit na wala siyang makuha. So para naman matest yung output, kailangan kong pumunta sa products.html. Tapos gagamit ako ng Jinja syntax. At yung header, okay lang yan. Pero dito sa table row, dapat nakalpaloob siya sa yung pinasa kong variable na all products. Jinja for product. So in all products. So maglulup ako. Ilalagay ko yung individual item ng all products sa variable na product. So dahil may starting block ako, dapat meron akong end block. Ay, hindi pala to block 4. Block rin pero 4 block siya. So dito, ikakopy ko na lang tong buong tr. Space ko dyan. Indent. Save. So dito ang magiging value niya is product.code. Mali. Jinja nga pala. Product.code. At ulit, ito madali lang yung syntax ng Jinja. Pag merong %, ibig sabihin na set
ng block. Pagka double curly brace, ibig sabihin nag-output ng value. So product code, output ko na rin yung product name, tapos product quantity, tapos yung date, created at, tapos updated at. Okay, so ito yung field ng user model class, kasi dito query ko siya, query yung all products, tapos si product meron siyang mga field na code, name, quantity, created at, updated at. So yun yung ina-output ko dito. Tapos meron akong actions na edit tsaka delete. Okay na yan. At save ko yan at i-refresh ko yung products. So yun, nag-reflect na siya. Ganun lang kadali. Pero dito sa dates, may weird number sa dulo. Yan yung actual time. Date time kasi yung sinisave ko kanina. At yung nasa product model class kasi naka-date time. So babalik na lang ako sa HTML, add product.html. Hindi, products.html. Tapos dudugtungan ko siya ng formatting para mas makita. So dito updated at dot str f time, format time, string format time, tapos parenthesis, percent sign, year muna, tapos percent sign m or month as percent sign day. Tapos pwede pa akong magpatuloy, kunwari percent sign h for hours dash percent sign m for minute at dash pag time pala colon at percent sign seconds. Tapos ito rin lalagyan ko rin yung updated at, pero siguro itong created at hindi ko nalalagay yung time. Pwede rin yan, ganyan lang yung formatting. Pag ni-refresh ko yan, naka-format na yung time at maayos na siya. So pag mag-add pa ako ng isa pang product, siguro new product, Nesk, sabihin kong Nescafe coffee, sabihin kong lagyan ko siya ng 20 quantity. Okay, Nescafe added. Ngayon dalawa na siya. Okay, ngayon ang gusto ko mangyari dito, kung ano yung latest product, siya yung nasa unahan. Currently kasi yung latest product nandito sa dulo eh. So para mapunta yan sa unahan, kailangan ko lang mag-sort sa query. So babalik lang ako dito sa maraming paraan pala. Pwedeng dito sa diction, hindi ko alam kung anong klaseng yung return niya eh. Pwede dito sa list na to, or pwede rin dito sa mismong query. Mas madali sa query na lang eh. Tapos ang idudugtong ko lang query, bago mag-all, magdudugtong ako ng order underscore by, tapos ilalagay ko kung ano yung gusto kong field, updated underscore at. So parang kanina merong find by pag magpa-find. So pag magku-query ng lahat,
para ma-sort siya, kailangan order underscore by. Tapos ang parameter niya is yung field na gusto kong i-sort. So pag ni-refresh ko yan, nasa huli pa rin yung Nescafe. Okay, kasi ascending kasi yung default sorting ni order by. Kumbaga sa numbers, mauuna yung ilista yung lowest up to highest. Pero dito sa date, ito kasi yung sinasort ko is date field. So inuna niyang i-display yung lowest to highest. So para mauna yung latest date, kailangan ko ng .desk sa dulo ata. .desk, subukan ko lang. Baka lamang dito. Teka lang, saan ko nga ba idudugtong yung .desk? Query.desk. Product updated by. Okay. Namali ako ng lagay ng .desk. Okay, so dahil nga yung field na to yung sinusort, syempre siya rin yung lalagyan ng ascending or descending. So ngayon, nasa unahan na yung aking Nescafe, kung saan yung huli kong in-update. At yun, next naman yung gagawin ko yung edit function. So dito gagawa ko ng route. Pero bago yun, punta muna ako sa products.html. At excuse me, dito sa TD na to, gagawa ko ng link. So href, tatawagin ko siya si edit underscore product, href edit underscore product, tapos ilalagay ko yung product ID, product.id, save ko yan at i-refresh ko ngayon. Nakalink na yung edit. Pag clinic ko yan, mag-error siya kasi wala pa yung route. Pero ang importante dito ay nakuha ko yung unique ID ng product tulad nito. As pag nagbaka ko, try ko yung isa. So 1. Kailangan ko kasi yan para ma-fetch yung record na i-edit ko. So punta na ako sa app.py, tapos gagawa ko ng edit product na route. Edit. Tapos hindi ko na to kailangan. Get lang naman yung aking function. Tapos dito dapat mag-take siya ng ID parameter. So string ID yung slash, at teka lang, kailangan ko pala yung binura ko. Saan ako? Ito. Login required, edit product. Kawig lang siya nung add product na route,
pero pinasa ko kasi yung ID ng record para ma-retrieve ko yung value na i-display ko sa HTML. At syempre dahil nire-retrieve ko nga siya, kailangan kong pasahan tong aking function ng ID. So same as with this, siguro ikakopy ko na rin pala. Ito may mga message. Hindi ko alam kung bakit hindi ko siya kinopy kanina. Tapos comment ko muna tong post. Ang gagawin kong sunod ay ang i-render ko ay si edit.html at kailangan ko nang gawin yung aking edit.html. So copy, paste, pangalanan ko lang siyang edit product. Title, edit, try kong i-save tapos i-refresh. Malamang may kulang na naman ba ako? Methods, post, get, login required. Hindi ko na siya na-save, kaya nag-error. At try ko siyang pindutin at meron akong edit product. Pero blank pa yung fields niya. So syempre pag edit dapat mag-carry over ko yung details. So dito i-query ko yung hinahanap kong record. So pag get edit underscore product variable product dot query dot filter underscore by, tapos id is equals to id dot first. Dot pala nasa taas to ng get, kasi kung mag-e-edit ako ipafind ko rin naman yan. So kung post, kung sinesave ko na or ginaget ko, ipafind ko palagi yung ID. And so kung available, if edit underscore product lalamanan ko na tong mga kinapi ko sa add product. Is equals to edit product dot code dot name save. Tapos if request method is equals to get turn render edit product, tapos i-return ko lahat ng variables, locals, or lang, dapat nasa loob ako nito, indentation, or else hindi. Sabihin kong return invalid request.
naglagay lang ako ng error message para kung hindi makita yung record. So ang gagawin ko dyan ay i-refresh ko lang. Oops, lagi na lang. Code function has no much code. Edit product code. Product.query filter by ID. First, oops, masyado ako nagmamadali. Quantity. Daming misspelled, okay. At nag-take effect na siya. So products, copy ko black and Nescafe. At kasi try ko to pagka sinabi kong 3, yan, invalid request. Or pwede ring lagyan ng underscore or 404. Try again. Okay, so pwede rin yung ganito, parang pag hindi nakita yung record, magto-throw siya ng error. At pwede rin yung ganito, depende na lang kung paano mag-handle ng invalid request yung isang user. Ngayon, na-retrieve ko na yung record. Gagawin ko naman yung pag-save ng changes. So babalik muna ako sa edit product HTML at papalitan ko yung pangalan ng button ng save changes siguro. Tapos babalik ako sa route edit. Babalik ako sa app.py, tapos same lang ng same lang dito sa add product as yung post ng add product. Ang maiiba lang dito yung pag-validate. So i-request ko pa rin siya. Hindi na pala. Hindi ko na to kailangan dahil gumawa na ako ng edit product. I-check ko siya. Magiging mode ko is edit. Kasi kapag nakakita siya ng ibang product bukod sa sarili niya, so dapat mag-error siya sa app. So siguro maggagawa ko ng query para i-check kung existing yung product. So existing product is equals to product dot query dot filter product dot code is equals to ba't ba ako nasa labas ng condition? So pinasok ko lang yung condition para sa post dito sa if edit product para magpo-post ako kung valid yung product na in-enter ng user. So nasa na ba ako? Product is equal to edit product.code at comma
product.id is not equals to edit product.id dot count. So iba naman yung ginamit ko instead na query. So ito take note lang na count yung ginamit ko dito. Count at yung filter na ginawa ko hindi filter by. Si filter by kasi equal sign lang yung condition na pwede kong ilagay compare kay filter na pwede akong mag-condition ng not equals. Ito product.query.filter.product. Yun nga, pwede akong mag not equals kay filter. Pag filter by, hindi pwede. Kasi nagpe-perform ako ng check kung itong ina-update yung product ay existing na, pero ini-exclude ko na ma-search niya yung sarili niya. So, if existing underscore product if existing product, gagawa ko ng error underscore list that teka lang, gagawa ko ng list na ang laman niya ay f-string na product code is already taken. Parang password lang. So pag true, magagawa siya ng error list, at pag false, else i-check kung hindi blank yung mga fields. Yes. Tama ba? Yung logic ko. Isipin ko lang saglit. Kailangan ko palang pag nakapasa na siya, tama ba yung aking logic? Medyo naantok na rin kasi ako eh. So if code, ilalagay ko siya dito para pag ni-render siya lalabas dito sa get, pero pag post i-check ko kung existing yung product. So pag existing, mag-error ako. Tapos pag hindi siya existing, puproceed ako dun sa pag-check ng field. Tapos pag may error, babalik ako dun sa edit.html. Pero pag wala, yun, dito na ako. Edit
underscore product. Itong variable na to dot code is equals to code. Kung ano man yung nasa form, parang wala akong form. Oops. Okay, ito yung mali ko. Dapat ito ay form. Mga request form. So, pag nag-edit ako, hindi ko kailangan i-request yung form. Pag nag-edit ako, kailangan ko itong lamanan. Pero pagka nagpo-post naman ako, kailangan kong ito. Oops, ang tagal ko mag-loading. So, pag pumasya sa validation, i-request ko na yung laman ng form. Tapos, isi-save ko siya dun sa bagong object. Tapos, since nag-update ako, dapat wala na to. 3 values from HTML form. Save new values. To the new product. Parang may mali pa rin. Save to database. Updated. Alert success. Hindi ko kailangang i-clear. Ano ang mali dito? Check if we are editing an existing product or query. If it's an existing product, mag-error, pero kung wala, dapat i-request ko yung values ng regardless pala. Request ko yung value from HTML, query ko. Ngayon, kung wala siyang error, okay, kung wala siyang error, isi-save ko na siya dito.
Okay, so kung sa umpisa kung post, kunin ko muna yung value from HTML, tapos i-check ko kung existing na ba yung valid ba yung gusto kong i-edit na record. So kung hindi siya valid, magto-throw ako ng error. Ito yan. So already taken. Hindi if existing product, ang i-check ko pala hindi yung nasa edit product. Ito pala yung pang check ko ng kung valid yung ID. So kung valid yung ID, post yung request. I-check ko ngayon. Sabi na nga ba may mali. Okay, tama yan. So ngayon, kung magsisave ako, kukunin ko yung value nung nasa HTML form. Tapos i-check ko kung yung code ba na ina-add ko ay existing na. If we are editing a product, check if the is already existing. Query if the product is already existing. So yung product na nasa HTML, i-check kung existing na siya sa database. Ngayon, kung existing na siya, magto-throw ako ng error. Ito yon. So please check for error. Already taken. Ngayon, kung hindi pa siya existing, papasok siya sa else. At dito, sinave ko na yung value niya sa edit product na variable. Ito yan, kinocommit ko na yung product. Kasi, ibig sabihin, pasado na siya dun sa check kung existing ba yung code. So ngayon, pine-prepare ko na siya sa pag-save. Pero syempre, kailangan i-check ko kung blank ba yung mga fields kasi required lahat ng fields ko. So ipapasa ko siya dito kay check fields at itong mode edit, kahit ano naman yan. At punta ko itong check fields product. Ito yung check fields. Tapos papasok siya dito. I-check niya kung blank. Mag-error kung query niya. Tapos kung add mode, saka lang siya magto-throw ng error. So hindi ako dadaan dyan. Tapos actually dapat na-optimize ko pa to. If dapat siguro nandito to. If add mode, ganyan. So dahil edit ako, hindi na ako dadaan dyan. So pag blank, pasado na. Tapos eto naman yung iba. So dapat may value lagi yung field ko sa pag-edit. And then nalagay ko na siya dito sa edit variable, yung updated na yung value nito. So pagdating dito, kung may error siyang makita, ibabalik niya yun doon. Pero kung wala, gagawin ko na yung db.session.commit, tapos magto-throw lang ako ng message na successful yung update. Tapos same din, ito pala edit yan. So try ko na siya. Back products, existing product query. Else, lagi na lang. Wala kasi talaga sa trabaho ko nito.
Okay, so i-edit ko si copy ko black at gagawin ko siyang 2 yung quantity. Save was not found on the server. Edit product. The request URL. The request URL was not found. Products and HTML edit. Save, edit product. Okay. May mali dito sa route. Pag binura ko kasi to, isasubmit niya sa sarili niya. So pwede rin namang idugtog ko yung product ID dito, pero tamad na ako mag-type. So diretso lang siya. Try ko i-submit. Hindi na naubos yung error. So new product is not defined, which is because dahil code under templates, edit product. Ito, mahirap pag copy paste lang, nag-error siya. Okay, so na-update na siya, naging 2 na. Pag bumalik ako, naging 2 na siya. So same din dito. So gagawin ko siyang 35, 34. Updated. Okay. Next naman, gagawin ko yung delete ng product route. At test ko lang wait lang. At wala pa akong delete. So dito sa products.html siguro gagawin ko siyang href din. Delete product. Products, delete. Okay. Tapos sa app.py app.route delete product. Tapos tanggalin ko muna to. Delete product route, take in ID, delete underscore product is equals to product dot query dot filter underscore by ID is equals to ID, then first or 404, hanapin ko ulit kung existing siya, tapos if delete, okay, may nahanap niya yung ID na yon. So dv.session.delete delete underscore product. At ito yung syntax sa pag-delete kay Flask-SQLAlchemy, dv.session.commit. Ito naman yung actual na pag-commit sa database. Tapos return redirect URL underscore for
products. Okay, so after ma-delete, gusto ko siyang ibalik dun sa product list. Tapos pagbalik ko sa products.html, at dito app.rows, indentation, app.browse. Wait, may mali. Wala. Ang weird talaga. So, wala namang error, pero siguro hindi ko na save yung aking file. At dito gagamit ako siguro ng dialog box. So, i-comment ko siguro muna to. Para may confirmation kung gusto ng user na i-delete yung record. At pupunta ako dito si AdminBSB. Gamitin ko tong user interface dialogs, itong warning message yan. At paano ko siya magagamit? Right click, inspect. Copy. Wait lang, sine-check ko kung ano yung kailangan ko i-copyahin. Pause ko muna. At i-copy ko itong buong div nya. Copy element. Tapos ipi-paste ko siya dito sa products.html. Dito sa tapos i-delete ko na yung hindi ko kailangan. Ititira ko lang yung may confirm na button kanina. So ito basic, success, ito yung may confirm. So ititira ko yan. Tapos save ko at tingnan ko yung itsura niya. App.rows ulit. Bakit? At yun.
So, proceed na ako sa pagtanggal ng hindi ko kailangan. So, itong paragraph. Alis ka dyan. Save. At si edit, ilalagay ko na lang siya sa loob nito. At tanggalin ko lang. Bakit may delete pa rin ako? Div class. Inaayos ko lang yung aking start ba? Inaayos ko lang yung aking layout. At hindi siya gumagana, i-view page, source ko lang. Tapos i-compare ko siya dito. Ay, wala ako nitong sweet alert CSS na to. So i-copy ko lang tong sweet alert plugin, sweet alert sa aking template. So projects, resources, plugins, tapos sweet alert CSS static. At alam ko sa baba meron din JavaScript na kailangan. Ito yan, si sweet alert mean.js, sweet alert mean.js, tapos si JS pages UI dialog.js. So idadagdag ko na siya. Ito muna, si sweet alert style sheet, i-include ko siya sa aking base layout. Saan ba siya nakalagay? Bago mag custom CSS. So bago mag custom CSS, static, save.
Tapos yung aking JavaScript naman, saan siya nakalagay? Dito siya nakalagay sa dulo ng main.js. Bago mag-admin. Kinakopy ko lang yung comment. Static. Tapos ito rin. Static. At i-refresh ko na siya. Subukan ko. Yan. Gumana na siya. At Control F5 pala yung ginamit kong pang refresh para ma-clear yung cache. Ewan ko anong term doon. Cache. Tapos itong button na to yung tatawag sa function na nandun sa dialog.js. So ito kasing button na to, siguro ayusin ko na lang din tong pag delete, lalagyan ko ng style para naman save. Magic button na siya. Tapos syempre pag delete dapat danger ata para pula. Okay. At pakiclick me. Ayan natin delete. Save. Okay. Itong button na to yung tatawag dun sa function ng papakita ko nga muna. At kung alam niyo yung concept ng front end, so itong button na to ay tatawag ng meron tong JavaScript na naka-attach na itong button na to pag click at dito sa yung page source kanina, may JavaScript na naka-include doon. Tapos dito yun, dahil sinama ko na siya sa static dialogs. Okay. So ito yun. So i-pick up niya yung click na yon. Tapos dito siya magko-condition kung ang data type noon ay confirm. So dito si confirm, dito siya. Tapos ito yung function na tatawagin niya. So hindi ko naman kailangan yung ibang pop-up, so pwede ko na yung i-delete. If siguro wala nang else. Hindi ako masyadong familiar sa JavaScript syntax, pero iniingatan ko naman na wala akong mabura. So success confirm message lang yung maiiwan dapat. Pwede rin namang hindi burahin to. Wala namang mangyayari kasi mabigat nga lang din sa size. So dito you will not be able to recover this product. Tapos yes, delete it. Okay lang yan. So papalitan ko lang yung message dito ng your product has been deleted. So try ko na siya. Control F5, delete. Yes, deleted. Okay. You will not recover this product. Pag kinancel, wala. Your product has been deleted. So gumagana na yung UI, pero yung functionality hindi pa siya gumagana.
Isip ko kung paano ko siya gagawin dahil hindi nga ako masyadong familiar sa JavaScript. So siguro dito sa HTML button, maglalagay ako ng value. At dito ilalagay ko yung product ID para ma-pick up ko siya dun sa JavaScript. At sa dialog.js i-retrieve ko siya. Sige dito, var ID is equals to may isa akong cellphone na tinitingnan, naghahanap ako ng kodigo. So if this that val, yung pala is val. Oops. Tapos ipasa ko siya dito sa function na to. At syempre yung function nag-receive, dapat mag-receive rin ng ID. So confirm message is ID. So pag nag-yes na siya, subukan kong tawagin yung route na ginawa ko. Window.location is equals to delete underscore product plus yung string na ID, itong pinasa ko. Tapos babalik ako dito sa gusto ko muna yan app.py, tapos i-uncomment ko to. Try ko siyang Control F5 refresh at i-delete ko tong Nescafe. Okay, so gumana na yung aking delete. At ito lang naman yung basic concept ng delete. Ito lang, oh, ilang piraso lang. At talagang ilang piraso lang yung syntax. At kung gusto ko mag-add ng security, pwede naman kasi try ko tong, alam ko ID1 to eh. So pag sinabi kong delete underscore product as 1, na-delete siya ng ganun-ganun na lang. So gusto ko mag-add ng security para magawa yun, para hindi magawa ng user yung ganong paraan. So sa app dito sa app delete, yung delete route ko, so maglalagay ako ng methods is equals to post lang. Tapos if method that, tama ba, request that method, sabaw na, request that method is equals to post. Tapos try ko ulit mag-delete ng delete. Okay, delete. Okay, method not allowed na. Tapos sa dialog.js, gagawa ko ng dummy form para makapag-submit ako ng post. Ano lang to, workaround ika nga. Pero yung concept lang naman ng delete, ito lang, it depends na lang sa user kung paano yung validation. At dapat hindi ganito yung
yung validation kasi parang dinadaya ko lang yung validation. So var form, nakuha ko lang din sa Google document dot create element kasi kung sa front end kasi yung HTML, CSS tsaka JavaScript connected naman sila. So si JavaScript pwede akong gumawa ng runtime form. So ito nga yung ginagawa ko, gumagawa ko ng variable na parang form. Ito kunwari, ito form siya. So katulad rin ni maliban lang dito dynamic siya. So var form dot action, kasi yung delete ko hindi na tumatanggap ng kahit na ano. So ilalagay ko yung delete underscore product / plus string na ID. Yan yung pupuntahan niya. Tapos yung form.method is equals to post. Okay, sa JavaScript ganyan yung terminator or line break, or hindi ko alam yung term, basta dapat sa dulo may ganyan. So var form post delete product string ID, tapos document dot body dot append child form. Ito kasi variable pa lang, tapos itong append na to inilalagay ko na siya sa HTML. Tapos form dot submit. At subukan kong i-try mag-delete. Mag-add pala muna ako. New product. Pick of black. 1. Products, then delete. Method not allows. Delete product is equals to post. Dahil kailangan ko mag-control F5 para mag-reflect yung JavaScript. At okay na. Hindi ko in-expect na ganun katagal ako magagawa siya, pero siguro ilalagay ko na lang sa description yung cheat sheet. Ilang piraso lang yung pag-add, ilang piraso lang yung pag-edit, ilang piraso lang yung pag-display at pag-delete. So natagalan na ako kasi gumamit ako ng ready-made template. So yun lamang at salamat.